Gagawa tayo ng creamy cucumber. So, ito yung sour cream, tomato, red onion, and cucumber. Ito yung ano natin. Kaya, ngayon, babalatan natin. Hindi natin siya i-fully na ano, balatan para may crunchy siya. Stripe lang. Kasi ako salo, napipil kanina sa gaman dito ng safety. Di pa dito. Hindi ko na sila. Sila natin dito. Mapulog na dito. Susunod na talaga. Tapos, ito ang ating red onion. Hindi naman natin siya ubusin lahat eh. So, kalahati lang. Magano lang siya yung may twist, may magkukumbine siya sa lasa ng cucumber natin. Hindi naman siya masyadong marami. Tapos ito, maghiwa kayo ng kamatis, tanggalan nitong sa gitna ito kasi dito yung mga pesticide na nung binubumba nila, nandiyan natatago lahat, kaya kailangan yung tanggalin. Napaka-boring ko naman magsalita, di ba no? Okay, bawal talaga dito sa Gali. Tuwing magbablog ako, nagnanakaw ako dito. Nagnanakaw ako sa kanila na oras. Oras na trabaho ko ngayon. Sinisingit ko lang ng char. Okay. So, ating creamy salad, ito, pwede na to. So, ito yung natin, sour cream. Maya-maya, prepare natin yung ating cream. Ito yung cream natin. 1/2 cup na cream. Yan. Tapos, one tablespoon na garlic powder. Or fresh na garlic, pwede rin to, isang 2 piraso. Yan, you can slice it, pinch of salt and pepper. Salt and pepper.
2 tablespoons of sugar. 2 tablespoons of vinegar. Yan. Yan. So, halo natin. Yan. Mix very well. Yan na siya. Ito yung mukha niya. Perfect. Sarap. Oh. Lagyan natin sa salad natin. Tapos ihalo natin na naman. Ang nagpapalasa nito guys, kung i-rest niyo to ng 30 minutes or 15, basta ma-rest nyo siya. Pag malagyan na siya ng dressing, automatic yan yung cucumber natin, mag-watery siya. Kaya yun nagdagdag ng lasa sa ating salad. Yan na siya. So, tikim nga. Tikim nga dong. Good. Sarap na daw, sabi ng taster ko. So, i-release natin siya ng 15 to 30 minutes bago i-serve. Yan. Yung iba gumagamit ng mayonnaise. Pero, mas masarap pag cream or all-purpose cream sa atin.